Anglers Club. Alachambers in action. Hello netizens! Welcome sa Back Fishing Vlogs mga kabaster, mga ka-Alachambers. Bicolano Alachambers Club. Hindi pa rin kami makaget over doon sa babang manabuan ni Kuya Phil, yung B5 kilo plus red snapper o pugapo or lapu-lapu. Kaya naman marami pa akong na-collate ng mga video clips para sa exciting fishing adventure na yon noong Sabado. Then bumalik na kami doon at may mga nangyari na hindi namin inaasahan. Kaya mga ka-Alachambers, mga masters, please watch this video vlog para naman may matutunan tayo. Alright. Ako man po ning hanap ko sir, game fishing lang po ni. Ako sir po, mahali ba lang kayo? Dapat pala magpaisipan dyan kay Mayor. Mayor o kapitan? Iya. Official ka po, hindi sir, kang barangay. Kagawad ka po. Kagawad ano po? Macam mana pala sa village? Kagawad ano po? Ya po. Dahil ka easy. Iya po, nahali po lang po kami di. Dan din naman arap. Dan naman amal nagsabi sa mo. Kasi larong yan ang pagayunan na. Uto po ang barangay oh. Barangay hall, Uto po doon. Uto. Ayan po, prueba na nagdigdi kami kay Kapitan Margalio, ang pinaka-pamusong kapitan digdi sa Minalaba. Lalo na sa Rawon. Di ka kapan. Happy New Year. Happy New Year, Merry Christmas. Sunod na taon. Ayun. We are here at the shoreline of Rawon, Minalaba, Camarines Sur. Nag-courtesy na po kami kapitan for formalities. Naan sa muyang pagdigdi, bako man po for commercial fishing. But, for game fishing only. Atong tagawad sabi ni kapitan. Ito na. Siya dyan o. Dyan. Hindi pa kasi nirita mo ni kapitan. Mapatanong pa nga ng kahoy. Gusto nito magtaranong pa kitang kahoy. Ano mo na eh? Sabi niya nga ni, ano ngayon dara? Nako, itong man sir pang kuya, may dara makukot. Eh, yan kukot bawal yan. O, pinapakapi pa nga ni Kap. Hindi dahil. Bawal nga ni yan eh. Anong pangarap mo na official niya? Sabi yo. Si Margalio. Kapitan Margalio. We started around 7:50 in the morning for the first batch of bottom fishing. We are 8 in this huge boat. Dumating na rin po ang kapwa natin angler. Closing up. Gawin mo lang mo kay kapitan. Pareso ka mo. Strado duman. Ayan po, digdi kami sa Itangon, Bula. Itangon na po na yan, oh. Ayan po. Mga bantay dagat, concern lang sila sa fish sanctuary. Pero, bako man pong invasive ining mineral. Selective fishing man lang ini.